We have a faith that has so much to offer, the Catholic faith, the faith of the Church founded by our Lord Jesus Christ. As we discuss the glories, the mysteries, and questions and even misunderstandings about the Church, join us here in Voices of Faith. Si Carlos Antonio Palad ng Defensores Fidei Foundation, ang inyong abang lingkod dito sa Voices of Faith. Ngayon pong mukhang natat natat nat nat natatapos na yung tatawag natin na pandemya, ng COVID. Yung mga alert levels po sa buong Pilipinas ay bumababa na rin at unti-unti nang bumabalik sa normalidad ang ating buhay although hindi pa, completely like the way it was noong 2019 no, noong early 2020 medyo nagkakaroon na ng ng normalcy no, ng normalidad sa ating buhay at at ang isang katuwang nito ay ang pagbabalik natin o at isang karamihan sa atin sa pagsisimba linggo-linggo. Hindi lamang online, kundi sa physical. Yung talagang pagpupunta tayo sa simbahan and to give our worship to the Lord with physical presence, hindi yung virtual presence lamang po. Ngunit sa aking napapansin, parang sa aking pagsisimba mismo, ay, hin, ayoko namang maging ano, ayoko namang, hindi naman po sa pag pagiging mapaghusga tayo. Pero sa palagay ko, kailangan nating magkaroon ng refresher din. No? Parang refresher course. O ano ba dapat ang ginagawa nating mga katoliko kapag tayo ay nagsisimba? Hindi po kasi sapat na ay, pupunta lang sa simbahan, papasok lang tayo, maghahanap tayo ng upuan, tapos mula doon sa makuha nating pwesto, doon sa mga pews sa loob ng simbahan, ay mag na lang tayo ng misa. Bilang mga katoliko, meron din tayong parang etiquette, meron din tayong mga tradisyon actually, kung paano ba dapat tamang mag-behave sa loob ng simbahan. Ang pinakauna pod dapat natin maala na Alahanin ay, sa mga simbahan natin, at least sa mga parish churches, sa mga katedral, sa mga simbahan na mayroong tabernakulo, ay nandoon ang presensya ng ating Panginoong Heso Kristo. Not just virtual presence, not just spiritual presence, but his presence in the body in his body and blood in his soul and divinity bakit dahil po sa tinatawag nating doktrina ng real presence yung pong mga tabernakulo makikita po natin yung parang metal o golden box na madalas ay nasa gitna ng mga simbahan no gitna ng altar area makikita natin sa likod ng mga altar nandiyan po nakatago ang mga hostya No, mga ostya. At ang para sa ating mga katoliko, ang ostya ay hindi lamang tinapay, hindi lamang simbolo ng presensya ng Panginoon, kundi ito po ay tunay na katawan at dugo ng ating Panginoong Heso Kristo. Ibig sabihin po, talagang siya yan. Si Kristo po mismo ang nandito sa ating mga tabernakulo. At sino ba si Kristo sa atin? Siya syempre ay ang ating Diyos. No? The second person of the Blessed Trinity na nagkatawang tao, at nabuhay dito sa mundo. Siya ay pinagpakasakit, namatay, nilibing at nabuhay ng muli at inakyat sa langit. Ngunit kahit na siya ay inakyat sa langit dahil sa kanyang kabutihan at sa kanyang pagmamahal sa atin, kanyang minarapat na manatili pa rin dito in a way, no, in a different manner. Yatawag natin kanyang, yung kanyang, sa kanyang presence in the most holy sacra sacrament of the altar, which is the yung blessed sacrament. yung tinapay at uh, yung tinapay na nagiging katawan at dugo niya sa misa pag ito'y konsecrate ng pare. So dapat nating alalahanin na pag tayo nasa loob ng simbahan, hindi lang po ito isang worship hall, hindi lang po ito isang parish room, hindi po ito isang gathering space lang, ito ay templo templo ng Panginoong Diyos at ang kanyang kabanal-banalang presensya ay nanjaan. At kung tayo nasa presensya ng Panginoong Diyos sa loob ng simbahan, ano yung taman, ano ba yung dapat nating behavior? Ano yung dapat nating gawin upang ipakita natin ang ating respeto sa kanyang presensya? Meron po tayo mga malilita tradisyon at sa maikling episode na ito, ay aking pag-uusapan yung ilan sa mga tradisyon na ito, yung mga dapat natin ginagawa sa loob ng simbahan. Alalahanin po natin no, na sa turo nga po ng ating Code of Canon Law, no, tatawag na 1983 Code of Canon Law, ito yung parang pinaka, ano, pinaka koleksyon ng mga batas para sa ating mga Romano Katoliko. Sabi po dito, The Christian Faithful. Sabi po sa Canon 898, sabi dito, The Christian Faithful are to hold the most holy Eucharist in highest honor, taking an active part in the celebration of the most august sacrifice, receiving this sacrament most devoutly and frequently, and worshiping it with the highest adoration. In explaining the doctrine about this sacrament, pastors of souls are to teach the faithful diligently about this obligation. So hindi po sapat na tayo magsimba lamang. Although strictly speaking, yung pinaka-obligasyon talaga under pain of mortal sin is magsimba, pag tayo nagsisimba, hindi sapat na nandun lang tayo. Kailangan bibigyan natin ng pinakamataas na honor o pagpupugay o yung ating adoration binibigay natin sa ating Panginoon Heso Kristo in the most holy eucharist and how do we do it is shown not just by what we say or think in our mind and in our heart but also by how we behave externally kasi tayo pong mga katoliko tayo ay naniniwala na ang tunay na pagsasamba sa ating Panginoon sa ating Dios ay sa pamamagitan ng espiritu at ng ating katawan. No? kailangan kaluluwa at katawan united together, body and soul ang ating worship. Hindi yung spiritual lang yung worship natin, no? mental lang yung ating pagsamba. Dapat pinapakita rin natin ito sa pamamagitan ng mga kilos at galaw ng ating katawan. Ang pinaka-basic na show of reverence, of course, is yung pagpasok sa simbahan pag tayo po ay pumapasok sa simbahan, maidam po na tayo ay mag genuflect. Pagpasok ka pagpasok sa simbahan, hanapin natin kung nasaan yung tabernakulo. Madalas nasa gitna, pero in many churches, nandun sa isang tabi, yung tataw natin na tabernacle. Hanapin natin yung tabernacle and then tayo ay mag antanda ng cross, sign of the cross, and then we go down, tayo bababa on our right knee. Ibababa natin yung right knee natin. Nang, wag pong magmamadali, pero medyo may kabagalan. Ibab ilalagay natin yung ating, ano, yung ating kanang tuhod sa sahig. No? Talagang, ano, parang mag, para tayong para tayong magninil pero yung yung luluhod lang talaga ay yung right natin no yung yung kanan nating yung kanan lang natin ang i luluhod talaga natin. So the right knee touches the floor. Yun na tinatawag natin na genuflexion. So ang ng cross, then we go down on the right knee sa ating kanang tuhod and then pwede din na magawa tayo ng slight bow na ganun bilang pagpapakita ng ating respeto, ng ating pagsamba, ng ating pagmamahal sa ating Panginoong Heso Kristo na siyang nasa tabernakulo under the appearance of bread. Under the appearance of bread. No? Appearance lang because for us nga, the host is, the, the host, the Eucharist, the Blessed Sacrament is the body and blood, soul and divinity of our Lord Jesus Christ. Pagkatapos nating mag, the sign of the cross at mag genuflect, tayo ay maglal, maghahanap na nung kusan tayo uupo sa loob ng simbahan. At kung meron tayong panahon, because really, no, it's best to go to mass, to go to mass a few minutes early. No? Mas mabuti na wag tayong late at, syempre, dapat hindi tayo late. At sa totoo lang, dapat hindi, hindi na yung talagang just on time. No? Siguro minsan kaila, marami tayong ginagawa nagmamadali, kailangan na just on time bumating. But as much as possible, we should be early to mass. No? We should at least be about 5 to 10 minutes bago magsimba. At during that short period, no, bago ng ating bago ng misa, tayo'y magdasal, no? Ating ihanda ang ating sarili para sa pag-attend natin sa banal na misa. Huwag tayong makipagtsikahan. Huwag tayong titingin-tingin lang ng ganun. Huwag tayong tatanga-tanga lang sa loob ng simbahan, kundi tayo'y magdasal. Or kung hindi mo alam kung sasabihin mo, manatiling quiet. No? Silent ka lang. Huwag ka nang magsalita. Just be silent in the church. Siguro looking at the tabernacle. Sa buhay ni St. John Vianney, meron siya yung patron of parish priests, meron isang kwento na may napansin siyang isang lalaking palagi sa simbahan na nakatingin lang doon sa tabernakulo at tinatong niya yung itong ginoong ito kung paano siya nagdadasal at sabi ng ginoong ito na siya ay, na siya ay tumitingin sa JOS, at ang Diyos ay tumitingin sa kanya no? I look at him and he looks at me ibig sabihin hindi siya nagdadasal ng maraming salita pero nandun yung kanyang Uh, consciousness ng presensya ng Panginoon, kanyang siya ay nakatitig doon sa tabernakulo na alam niya kung nanon-nandoon na, na, ang Panginoong Yesu Kristo, And in turn, he feels that the Lord looks back at him. So this is one of the easiest and simplest ways of contemplative prayer. And we can do this also while preparing for Mass. Kahit na yung mga nasa paligid natin ay maingay, tayo ay manahimik. Tayo ay magdasal. Tapos pag tayo ay tatayo, kailangan natin tumayo for one reason or another. Kung tayo ay maharap dun sa tabernakulo o sa Blessed Sacrament, magandang ulitin natin yung genuflection natin. Kaya pag tayo ay nandun na, nagumpisa na yung misa, merong mga tradisyon na sa totoo lang ay batas para ng simbahan pero madalas makalimutan. Siguro ang isa sa mga pinakanakalimot na ngunit sa totoo lang ay inuutos pa rin ng simbahan ay yung utos no, na dapat pag ating narinig ang pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo at pag ating narinig ang pangalan ng ang, ang, ang napakatamis na pangalan ng ating mahal na ina ang ang si at ating Blessed Mother no the Blessed Virgin Mary whenever we hear the name of our Lord Jesus Christ And whenever we name, we hear the name of the Blessed Virgin Mary, we are supposed to bow our heads. So basta narinig natin ang, Pangino, ang pangalan ni Jesus at ang pangalan ni Maria, at least in full, dapat Blessed Virgin Mary. Basta narinig natin Jesus or Jesus, basta narinig natin Blessed Virgin Mary, dapat bow. Bilang pagpakita ng galang sa kanilang pangalan. At ito po ay nakalagay no sa General Instruction of the Roman Missal number 234. Hindi po ito kinuha sa guni-guni ko lamang. Unfortunately, napakadaming uh, kahit mga sa mga kaparian, maraming hindi ito ginagawa. But if we know about this tradition, then, alam niyo na no? Alam niyo dahil sa nasabi ko ngayon, let's let's practice this tradition. Now, whenever we hear the name of Jesus and whenever we hear the name of the Blessed Virgin Mary, we make a bow bilang pagpapakita ng galang. Pag tayo ay, ano, pag tayo ay nandoon na sa misa, mayro tayong tinatawag na yung I confess. yung, o kaya yung inaamin ko in Tagalog, yung prayer na I confess to Almighty God. Usan ating inaamin na tayo mga tayo ay makasalanan. Dapat pag narinig natin yung salitang through my fault, through my fault, through my most grievous fault, yung ating kamay, yung ating right hand, we strike it on our chest. No? So through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Actually, kahit isa lang naman. No? Through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Ito y parang dahil, dahil ating pinakikita na not just in our mind and in our heart, but also physically, yung ating pagsisisi sa ating kasalanan. So we at least strike our breast when we say, through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Pag ating dinadasal yung I confess sa Misa, do sa penitential rite ng Misa. Pag tayo ay nandun na sa tatawag tata na Nicene Creed or Apostles Creed, yung, yung I believe in God o kaya sumasampalataya ako pag narinig natin yung parte ko sa na na sa nicene creed yung he was conceived who was conceived by the holy spirit born of the virgin mary dapat dun and sorry sorry ah dun sa dun sa nicene creed pag narinig natin yung mga salitang by the holy spirit was incarnate of the virgin mary and became man dapat tayo ay gumagawa ng profound bow. Ibig sabihin kasama yung ating shoulders dun sa bow. No? Yumuyuko tayong kasama yung ating mga balikat. No? Whenever we hear, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man, dun sa Nicene Creed, sa Apostles Creed naman yung was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. Tutataka no, kayo, bakit naman? Bakit kailangan ng, ng malalim na yuko na ito. It's because doon natin pinakikita yung ating reverence para sa misteryo ng pagkakatawang ng pagkakatawang tao ng ating Panginoong Heso Kristo. Si Pinyo, nagkaroon siya ng nagkatawang tao siya upang isalba tayo sa ating mga kasalanan. He became one of us in order to save us from eternal death. So, the least that we can do is to show to him our love, ating pagmamahal, at yung ating respeto sa ating Panginoong Heso Kristo so para sa lahat ng na nagawa niya para sa atin. And one small way of showing this is by bowing, by doing tata natin profound bow, yung ulo at yung mm, balikat, whenever we recite yung by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man sa Nicene Creed at yung was conceived by the Holy Spirit and born of the Virgin Mary sa Apostles' Creed. Basta binabanggit yung pagkakatawan tao ng ating Heso Kristo sa pamamagitan ng ating ina, mahal na ina, doon tayo magbabaw. No? Profound bow. And then, syempre, When tayo, pag tayo ay, ano, pag tayo ay mangungumun yun, no? siguro sa kung gustong gustong-gustong pinapaalala. Pag tayo nangungumon actually, ang, ang batas talaga ng simbahan na nagsasabi na dapat magpakita tayo ng tiyatawag natin na sign of reverence before receiving communion. So in many countries, mapapansin ninyo, at least sa, uh, oh, sa TV, no, or kung manonood kayo ng mga online mass, like sa US, bago mag communion pag, pagdating pag nila dun sa pag nasa communion line na sila just before receiving communion ang gagawin ng maraming tao nagbabaw muna sila or minsan nagje-genuflect pa nga it's good to practice this before communion we do a slight bow bilang pagpapakita ng paggalang doon sa katawan at dugo ng ating Panginoong Hesus Kristo na maating matatanggap sa pamamagitan ng communion And last but not the least, nowadays kasi sa Pilipinas, pinapractice natin yung communion in the hand. ba? Diba? So at, atin pinapractice communion in the hand. Now, I'm not going to get into the debate kung ito ba ay dapat, kung dapat ba sa bibig lang ang communion o sa kamay. No? I'm not going to delve into that. I'm not going to discuss that. Pero Kesa bibig o sa kamay, dapat magpapakita tayo ng, katam, ng tamang respeto sa ating Panginoon. And how do we do this? By making sure, na no, among other things, by making sure na walang fragment ng ostya na matitira sa ating mga kamay. Remember, ito po, ang ostya po ay katawan ni Kristo hindi sim hindi simbolo ng katawan ni Kristo, kundi tunay na katawan ni Kristo. Siya mismo yang nandyan sa inyong kamay pag kayo'y nangungumunyon sa kamay. Kaya pag linagay yung ostya sa inyong kamay and you receive it no through communion, pagkatapos po ninyong ilagay na sa bibig, sa inyong bibig yung ostya, titingnan po ninyo yung inyong kamay. Titingnan po ninyo yung inyong mga daliri kung may natirang mga maliliit na puting fragments ng ostya. At siguraduhin po ninyong ito ano, kainin nyo rin. Huwag no? yung pabayaang mahulog sa sahig. Kasi yung mga yan, parte para niya ng ostya, katawan din ni Kristo yan. Kaya dapat talaga magpakita ng extreme care. No? Talagang dapat maingat na maingat tayo pag tayo nangungumunyon, lalo na kung tayo nangungumunyon sa kamay. Upang siguradong walang mahuhulog na fragments o maliit na maliit na piraso man lang ng ostya, walang mahuhulog sa sahig. Kailangan natin ipakita yung ating maximum adoration and reverence para sa ating Panginoong Heso Kristo. And one of the ways to do that is to make sure that not a single fragment of the Blessed Sacrament falls to the floor. And before I before I wrap this up, ano, kailangan din natin na mag-spend ng konting time in Thanksgiving after communion. Hindi pagkatapos ng communion, luhod tayo ng ilang segundo at tapos na. Napakalaking pribilehyo ang pangungumunyon. It is such a great privilege to have our Lord Jesus Christ inside of us. You know, madalas natin tinatanong nasaan ang Diyos. Pag tayo nangungumunyon, ang Diyos sa kanyang katawa na tugo ay nasa loob natin. Huwag nating sayangin na pagkakataon na ito upang siya'y kausapin, upang siya'y pasalamatan sa lahat ng kanyang ginagawa para sa atin, upang hingin sa kanya ang mga gusto nating hingin, ang mga ating mga hiling upang sabihin sa kanya na tayo'y humihingi ng patawad mula sa kanya dahil sa ating mga kasalanan. Let us not lose the opportunity to really talk to him heart to heart whenever he is inside of us right after Holy Communion. Sabi nga ni Pope John, Pope Saint John Paul II sa kanyang uh, sulat na inestimabile don, dono, no? Great gift, ang ibig sabihin, the inestimable gift. Sabi niya, the faithful are to, to be recommended not to omit to make proper thanksgiving after communion. They may do this during the celebration with a period of silence, with a hymn, psalm, or other song of praise, or also after the celebration, if possible, by staying behind to pray for a suitable time. So, sana po pag tayo nagsisimba. wag tayong magstampid agad para lumabas so let's remain a bit ano let's spend a bit of time in prayer after communion and after holy mass so siguro hanggang diyan na, na, muna uh, hanggang sa susunod po muli ako si Carlos Antonio Palad ng Defensors Fidei at ng Faith Watch dito pa sa show na Voices of Faith God bless and may you have a happy Lent.